So yun ha, isang magandang araw sa inyo. Ngayon nakiusap sa akin yung matanda, linisin ko doon yung sasakyan nila. Yan, wala namang ginagawa rito, sakto rin yan para maunat-unat ng mga buto-buto natin. Tara, diba? Tara, pakita ko sa inyo yung bago kong sasakyan. Yun, nabasa na natin ng tubig, sasabunan na natin ngayon. Wala kasing ginagawa rito, tama lang dito para may ehersisyo makasukasuhan natin, mga katawan natin. Kaya minsan nag-o-offer na rin ako, nalinisan ko yan para magawa din ako dito. Wala kasing magawa, boring.
Yun, ha? Tapos na natin linisan.